Oh! Oh! Mm. Mm. It's really masarap. Mm. Ganda, di ba? Ang gagawin natin dito is, syempre, babalatan natin. Up. We need the balat. Then, kikip natin ang balat. Let's keep it. And then, syempre, ang saging. Pwede natin kainin. Pwede nyo ilaga or pwede nyo ituron. And then the balat, we're going to use it after ko maubos itong saging nilaga. Kainin na natin. Lalagyan natin ng light soy sauce lang. Very little lang. Yung dagdag kulay at dagdag lasa din. Then, haluin lang natin. Mix all together. Make sure na mix siyang mabuti para magpantay-pantay yung parte ng mga huhubugin natin mamaya. And sa mga nakakapansin pala na sabi, why I'm always wearing this, it's because, okay, sasabihin ko na kung bakit. It's not because nag-iisa lang siya at ito lang ang aking damit. At hindi rin
dahil ginagawa ko ang video ng minsan lang sa isang araw. But I really appreciate sa mga nakapansin na nagtatanong kasi it means attentive sila at talagang pinapanood nila yung mga video ko. Thank you so much sa lahat ng mga nag-comment, nagtanong, and ang sagot dyan is this is my favorite shirt. Although hindi siya nag-iisa, this is 3 pieces. Ito ay bigay ni Kuya Angel J. Martinez. Bigay ito sa amin ni Kuya Angel J. Martinez dahil every time na may Filipino movies dito, sila ang nag-aasikaso. And sa mga hindi nakakaalam at sa mga ngayon ipapaalam ko na, si Richard Gomez is my childhood crush ever. Yes, it's true. I think it's way back third year yata ako, hindi ako nagkakamali. It's around 97, 98 year is third year high school ako, is nagpakasal siya, and I was really sad that time, and the whole day I was watching his wedding, and then I was like this lang. Although not really sad na because hindi siya napanta sa akin, of course hindi naman. It's nasad lang ako kasi I haven't met him ever. At ang tanda ko na, and I think magiging gurangis na ako, hindi ko pa rin siya namimit. Anyway, kaya sobrang pasasalamat kay Kuya Jay. At kung meron pa, please give me. So I can wear every day. Kaya si Parak nagagalit sa akin kasi every time na mau-wash na siya, pag nakita ko na siya sa sampayan, kukunin ko na siya kasi yun na ulit ang susuotin ko. Anyway, Kuya Angel J. Martinez, meron siyang meron silang YouTube channel ng kanyang family. You can subscribe. I will put the link here. And then meron din silang sariling YouTube channel. It's the DJ The Big J. At meron din silang podcast ng kanyang mga Repa Pips, which is the mga Tito Mong Totoo. So you can listen to their podcast sa Spotify, Apple Podcast, and Google Podcast, and sa Anchor. So don't forget to listen to their podcast and watch and like and subscribe din sa kanilang mga videos. Marami rin kayong tututunan sa kanila. Kaya Kuya Jay, bikini man. So halay lang natin mabuti ito at imo-mold natin na parang hamburger patty at ating gagawin siyang sauce. Let's go!
Now we put dark soy sauce para sa kulay niya. Para tumingkad yung kulay niya. Not much kasi maalat din ang dark soy sauce. Para lang mag-brown siya. Diba? Ready na siya niyan. Ngayon, malapot na siya at mag-kinis na yung smoothie na ang ating liquid. Ang ating saucy. Kaya, pwede na natin yan itap sa ating galunggong. Now, oras na para tikman. So, malalaman natin anong lasa ng galunggong na may kasamang balat ng saging saba in a, like a burger steak, di ba? Galunggong burger steak. Yeah. So, we have to try it now. Hindi ko alam sa mag-i-start. So you have to try the madani sauce. Oh, I think I should cut here para makita nila the itsura na. See? Diba? Ang ganda na itsura niya. It's siksik. And hindi ka magigilty kasi wala siyang actually harina like carbs sa loob, kundi puro gulay lang at galunggong at balat ng saging. Now we have to try with the sauce. Let's try. Oh! I love it. Meron lang tayong good news at saka bad news. Good news, hindi makapaganda yun. The good news is, it's really masarap. And the bad news is, mapaparami tayo ng kanin nito. Subukan ninyo, for sure, kahit sa mga kids, papasa. At sure, i-request nila tomorrow and tomorrow mayang kasawa. Mapapakain na sila ng fish, makakatipid pa tayo dahil hindi natin kailangan itapon ang balat ng saging. Kain tayo. Magsaing muna ako.